Yan, dumating na yung ating order na mini milling machine. So, buksan na natin. Yan yung milling machine natin mga bro. From Desmark. DMX2-HP mini mill. Yan yung kanyang model. Tapos yun yung kanyang mga specs. Malit lang siya. Yan. Tapos yung RPM niya from 0 to 25 max RPM. 220 to 230 volts. Saka 50 Hz. Meron siyang kasamang manual or instructional manual. Then meron din siyang kasamang toolbox. Meron siyang oil can na plastic. Mga lever. Yan. Chuck tool, spanner wrench, knobs, saka mga holder, slot holder. Yan. Mga allen wrench, saka mga open end wrench. Yan. Meron din siyang kasamang malaki. Yan. 36mm. Saka 34. Okay, so yan yung kanyang mga kasama sa package. Toolbox, saka tools. Bale ito, wala pa siya kasamang vise. Wait a minute! Yan, so overall mukhang okay naman yung machine na dumating. Wala siyang mga dents or visible damage. Meron din yung angle reference dito. Pwede mo siyang i-tilt sa angle na gusto mong i-mill. From 0 degrees to 50 degrees. So meron din na siyang cover. So i-test natin yung kanyang mga mechanical parts. Kung maganda yung kanyang mga movements. Walang nag-stack up.
okay naman, smooth yung kanyang travel. Meron siyang safety cover, MT3 chuck. Hanggang 16mm yung kaya niyang hawakan. Distributed by Desire of Philippines. Yan yung kanilang website.